kinakabahan ako. Pero wala na tayong magagawa dahil pili na tayo ng ticket. Nagagay tayo dito. Kakatakot. Yun, sasakay tayo dito mga kalabarkada. Try natin sumakay. Alright. First time kong sumakay dito. Walang kinakabahan ako. Pero wala na tayong magagawa dahil bili na tayo ng ticket. Ano yung pirate ship? Ano na tayo, Vikings? Dulo! Ah, Vikings! Sige, sige, sige. Saan yun? Ay, taguhan yan. Alright. Alright. Alright, mga kalabarkada, so sasakay tayo. Lalagay natin. Siyempre lalagay natin yung mga lock. Tayo na maglalagay, nakakahiya naman kay kuya. Sanagay tayo dito. Oh, ayun na, mag-umpisa na, mag-umpisa na. Oh, lalalala. Whee! Sarap pala dito. Ang sarap, para ka lang dinuduyan. Woo! Kakatakot. Ang hira. Ganito palang pakiramdam lang sumasakay dito. Ala, sige, sige, sige. Woo! Wow, ang ganda. Galing oh. Kaso wala masyadong sumasakay. Wala. Grabe. Woo! Ganito palang pakiramdam nito. Para rin siyang nakakatakot, no? Oo. Taas baba din. Ganda. Oh, ayun pa, patigil na siya, so patapos na. Patapos na. So ganun lang pala yung pagsakay dito. Para din siyang nakakatakot. So
Alright. Oh my goodness. Para akong nahihilo ah. Okay. It's already done. Alright. Nasubukan din natin. At yung pakiramdam ay nakaka-enjoy.